Humanda kayo sa kante ko. Asa na kaya yun? Maniwa ka. Asa ka na, tanggol? Hindi na kayo na konsensya. Dinaman nyo pa pati kapatid ko. Pagpapayaran nyo lahat ng to dahil di nyo alam kung sino binabanggaan nyo. Pasensya na kapatid dahil nadamay ka pa, pero huwag kang mag-alala, ipaghihiganti kita dahil hindi ako papayag na hindi ka mabibigyan ng hustisya. Humanda kayo sa kante ko. May inutos si Don Ramon sa akin. Kunin daw natin si Tanggol at dalhin natin kay Don Ramon. Hindi madaling hulihin si Tanggol, boss. Oo nga boss, kailangan natin pagplanuhan natin na mabuti. Sa dami-dami ng utos ni Don Ramon, bakit si Tanggol pa? Hindi ba ninyo napansin? Ano boss? Hindi nyo ba napansin? Ang kilos ni Don Ramon at ni Tanggol, iisa lang. Pero ang duda ko, parang anak ni Don Ramon si Tanggol. So boss, anong plano natin? Basta't mag-ingat lang tayo. Hindi natin alam ang plano ni Don Ramon. Dahil kung totoo yung nasa isip mo, boss, mahirap to. Basta, gagawin lang nating trabaho natin. Dodoblehin lang natin ang pag-iingat. Boss, jingle muna ako. Ang liit nga naman ng mundo, kaya andalin nyo makita. Sisigurduhin kong iisa-isahin ko kayo. Ngayon nyo matitikman ang bangis si Tanggol. Tagal naman ni Brando. Nag-iihi lang naman yun. Lucas, habulin mo si Brando. May sasabihin lang ako. Sige, boss. Brando! Brando! Hoy! Tanggol nandito. Asan? Na kayo? Nangya ka, Tanggol! Saan si Tanggol? Boss, tulihan nyo! Nandito! Nasaan? Nandito sa paligid natin. Pinatay niya si Brando! Brando! Walang iya ka, Tanggol. Subukan mo lang magpapakita sa akin. Bubutasin ko yung mulo mo. Simulan mo na!
na! Unang bahala dito! Mag-ingat ka! Asa na kaya yun? Luha ka! Hayop ka! Sino nag-utos sa patayin ng kapatid ko? Huwag mo akong tanungin! Kahit patayin mo ko, wala kang makukuha na impormasyon sa akin! Walang niya ka! Sino? Sino? Gusto mo talagang malaman? Sino? Magsalita ka! Alam mo bang ama mo si Don Ramon? Ang nag-utos na patayin yung kapatid mo?